Maglilibot-libot nga lang pala kami dito at maglalakad-lakad lang sa buhanginan. Sinusulit nga namin ng asawa ko ang moment naming ito. Pero yung dinaanan namin, por Diyos por santo, matigas na, pwede nang ipasiminto. Namasyal nga pala kami ni Mrs. dito sa Bolinao, Pangasinan upang makapag-date. 9 years na pala kaming kasal ay feeling namin nuluwid pa rin kami. Pinuntahan nga pala namin itong Patar White Sand Beach na dinarayo ng mga bakasyonista kapag ganitong summer weekend. Pagdating ko nga pala dito sa bungad ng beach ay namangha agad ako sa tanawin at sa ganda ng sunlight. Ngunit paglingon ko, Diyos ko po, Armalite. Naglilibot-libot nga lang pala kami dito at maglalakad-lakad lang sa buhanginan. 20 pesos nga lang pala ang entrance na aming binayaran kaya susulitin na namin. Sa haba nga ng beach na ito ay napapatanong ako kung saan ba aabot ang 20 pesos mo. Ang hirap pala maglakad dito sa malambot na buhanginan. Kaya binalikan ko si Mrs. dahil hirap na maglakad at lumulubog na. Nakita ko nga ang banana boat na ito at mukhang mahirap itong sakyan. Wala kasing plate number, kakahuliin ng LTO. Sinusulit nga namin ng asawa ko ang moment naming ito. Pero yung dinaanan namin, por Diyos por santo, matigas na, pwede nang ipasiminto. Kung souvenir naman ang iyong hanap, aba, napakarami dito na talaga nga namang may pagmamalaki mo. Na pwede mo itong pangregalo at ibigay sa barkada mo para alam nila kung saan ka nang galing. Sa sobrang ganda nga ng mga paninda dito ay yung asawa ko ay iba na naman ang pakay. Mukhang maghahakot na naman ang paninda to at ibebenta na naman sa mga kapitbahay. Pinuntahan nga din namin itong lighthouse para naman sana makapag-take ng picture. Kaso dumating lang ako, bigla naman silang nagsarado. Dito na nga po matatapos ang vlog na ito at thank you po for watching.